Mark. Aso. Bini, kunin mo muna yung pawis. Sini madulas yung sapatos niya, puta. Madulas. Rip. ISO. Pau. Ano ba? Tubig gago kanina pa. Nangalig kayo ang galaw mo. Dapat itanong toy. ISO. Lukasan mo, boss.
Oh. Ay. Oy. Kapit. Yan, takot na yan. Parang hapusi yan ah. Ay! Boss, bahala na siya kahit na maltos. Basta kahit na maltos yan, wala namang usapan. Sige na. Wala na kayo doon kahit na maltos. Pagod na eh. Wait lang. 6-5. One to 21. Huli ka. Ay, hawak ko. Ay. Ah. 7-6, 7-6. Bias ragtutan, lalampasan tutan. Ay! Ay! Oy! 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 Sige, Paul! Dito ka yan, dito ka.
Oh, bigay na rin, bigay na. Mo lang, relax mo lang. Paul, Paul! Gandang! 3. Ayan. Para sa dutan. Porcero. Porcero. Pursiro, Anos! Dapat! Hindi lumaw yung kagalautan ni mo. Hindi lumaw. Sigarilyo daw. Bawal sigarilyo. Hoy! Fifteen zero. Oh! Yeah!
Kitang-kita naman. Oy! Ano ba yun? Ano yun? Dalawa na, warning po, warning. Warning na po tayo. Ano nira? 19 19-3 19-3 Last na. Last. Game ball. Ang lakas, oh. Inam. Sayang. Sure. Hey!
Baungin na. Hoy, pangkasyaw yan. Tapusin mo na yan. Tapusin mo na yan. Masyado na akong malakas para sa mundo ng mga tao. Cash out. Kung shoot mo yan, cash out tayo. Kailangan kong makapunta sa mundo ng mga Una. animal. Wala na akong mga kalaban dito.